Hi guys! Welcome again to Inday's YouTube channel. So, kumusta na kayo mga Inday? For today's video, kumakain ko dito sa beef noodle restaurant mga Kainday. Kasi mga Kainday, ang beef noodle na restaurant dito sa Taiwan is napakasarap mga Kainday at medyo mura lang ang beef dito. So, ngayon, papakita ko sa inyo mga Kainday ang kanilang menu. Galing sa city, babay pa tayo ng 2 oras papunta sa amin. Bus. Pero kung motor, mga 1 oras lang. Ha? Pangit din. Puro yan kay dati yun eh. Bakit kayo din? Galing sa Taipei.